Wala nang biyahe simula Huwebes Santo hanggang Biyernes Santo ang mga bus ng Victory Liner na nakaistasyon sa transport terminal ng Robinson Star Mills. Ang abisong ito ay nakapaskil sa ticketing booth ng abutan ng news team ngayong Lunes Santo. Ayon sa kanilang dispatcher na si Mark Season, para pakitunguhan ang pag-uwi ng mga apor o essential workers, extended ang kanilang operasyon ngayong Lunes Santo hanggang Miyerkules Santo. Sir, sa ngayon po, yung operation namin, nagsisimula po kami ng alas 5 ng umaga, tapos hanggang alas 7 ng gabi. Hanggang ano po? Alas 7 po ng gabi. Alas 7 Dito po sa San Fernando, dito sa Robinson. Limitado sa rutang Cubao-San Fernando at San Fernando to Tarlac ang provincial bus na nakaestasyon dito. At dahil umiiral ang NCR Plus Bubble o Enhanced Community Quarantine sa mga biyahero na galing Maynila, mabubusisi umano ang mga pasahero bago pa hintulutang makasakay ng bus. Kailangan yung mga lumuluwas papuntang Manila, yung mga apor lang po. Yung mga wala namang dahilan bakit lang sila pupunta doon, hindi po natin pinapayagang sumakay yung mga yon. Sa pagmamatsyag ng news team sa mga nakabiyahe at nakabalik ng probinsya na biyahero, nahuli sa kanyang sariling kwento ang isang security guard na tinangka umano niyang iwasan ng ECQ sa Pasig City. Nadulas ito sa kanyang pananalita na mamamasyal lamang daw sa Tarlac kaya uuwi. Bali, biglaan lang sir, naisip kong mamasyal muna bago mag-lockdown. Kumpara sa anunsyo ng LTFRB na umiiral ang 2 days booking bago makabiyahe, bida ni Kuya, chance passenger daw siya. So paano ho yung biyahe ho ninyo, sir? Ano ho yung mga dokumentong hinanap po sa inyo? Doon sa Cubao, bali ID sir. Mga ID namin. Oo. ID lang, pwede na. Pwede na sir. Opo. Kailan pa po kayo nagpasyang umalis? Kasi yung tinatawag ho nilang 2 days booking, umiiral ho ba yun? Bali, biglaan lang sir Sa ilalim ng NCR Plus Bubble, tanging ang mga apor lamang ang pahihintulutang makalabas ng Metro Manila at dapat rasonable ang kanilang gagawing pagtungo sa mga lugar na kanilang uuwian. 50% lamang dapat ang minimum capacity ng kada public utility vehicle. At bukod sa minimum health security protocol, ang pagsunod sa 7 commandments sa loob ng bus, kailangang maging responsable na alamin ng biyahero na babalik ng probinsya kung nire-require ng RT-PCR test ng kanilang LGU. Dito sa Pampanga, hindi naman ito sapilitan sa kanilang mga essential workers ang RT-PCR test. Ngunit kung may sintomas, kailangan na itong may maipresentang resulta. Kung wala, ay hindi na ito pahihintulutang makabiyahe. Under MGCQ pa rin ang Pampanga at 24/7 pa rin umano ang operasyon ng mga public utility vehicle sa 21 transport terminal ng lungsod ng San Fernando. Paulo G. Santos, CLTV News.